hapon mga ka-DRJJS. Ako nga pala si DJ Shaira. Ako naman si DJ Jania. At hinihandog namin ang Alamat ni Lumawi. Mababasa sa bahaging ito ang isang dulang panradyo na orihinal na isinulat ng isang batikang manunulat na si Fanny Garcia. Nagtrabaho siya dati sa isang radio station at nagsulat ng script na panradyo. Isinulat niya ang dulang panradyo na ito noong panahong isinusulong sa radyo ang mga katutubong kulturang Pilipino. Ginamit dito ang Alamat ni Lumawig bilang isang halimbawa ng dulang panradyo na maaaring gawin ng klase. Si Lumawig ang kinikilalang pinakamakapangyarihan at naninirahan siya sa langit. May panahong bumaba siya sa langit at nanirahan sa bundok. Isang nayon ng igurot at nakapag-asawa ng isang dalagang taga-bundok. Alamin sa dulang panradyo ang mga nagawang pagbabago ni Lumawig sa bundok na bayan ng kanyang napangasawa. Gabing ito, inihandog ng lahadlipi ang alamat ni Lumawig. Ang matandang kwentong ito ay mula sa lalawigang Bulubundukin o Mountain Province na sa Hilagang Luzon. Ayon sa alamat, ang bathala ng kalangitan na si Kabunin ay may 3 anak na paong lalaki. Si Lumawig ang pangalawang anak. Mababait at masisipag ang magkakapatid kaya masaya at matiwasay ang kanilang pamumuhay. Subalit kalaunan, kung ilang araw nang napupuna kung malungkot at walang imik ang ating kapatid na Lumawig. Wala na siyang ginawa kundi ang manunghan sa daigdig ng mga Tagalupa. Pati ito ang kanyang gawain sa bukid ay napapabayaan na niya. Suliranin marahil si Lumawig. Buti ay pag-uwi natin ay kausapin natin si Amang Kabunian. Tiyak na matutulungan ni Ama si Lumawig. tawag niyo daw po ako Amang Kabunian. Gayon nga, Lumawig. Sinabi sa akin ng iyong mga kapatid na nito raw mga huling araw, tila ikaw ay mahiligay. Di umano, madalas ang pagmamasid mo sa daigdig ng mga Tagalupa, kaya maging ang iyong gawain sa bukid ay iyong napapabayaan. Totoo ba yun, Lumawig? Opo, Ama. Bakit, Lumawig? Nais ko pong mag-asawa ng isang Tagalupa, Ama. Nais ko pong doon na rin sa lupa manirahan. Papayagan ba ninyo ako, Ama? Kung doon ka liligaya, Lumawig. Kung gayon, bumaba ka sa lupa. Makabubuti ring dalhin mo ang lahat ng iyong ari-arian upang maipamana ka sa iyong mga magiging anak. Hayo na, anak. Salamat po, Amang Kabunian. Maraming salamat po. Tulot at pagpapala ng kanyang bathalang amang si Kabunian, si Lumawig ay bumaba sa lupa sa pamamagitan ng bundok Kalawitan. Mula sa bundok na iyon ay kung saan-saan naklakbay si Lumawig. Marami siyang narating na lugar ngunit wala kahit isa na nakaakit sa kanya upang doon na manirahan. Hanggang nakarating si Lumawig sa bundok. Nagustuhan niya ang lugar. Habang nagpapahinga siya sa tabi ng bundok, ay nakita niya sa di kalayo ang bukid ang dalawang babae, magkapatid na namimitas ng sitaw. Wala din misteryoso, di pa rin mabasa ang iyong tunay na motibo. Ibang pinapakita, taliwas sa iyong salita, pero ayokong magduda, baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan, sana ay maisan ang aking pangungulila. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this dream. Baby, ayokong
it's not too late. I'm ready to be called a princess. Hey, ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapalaya? Mahiwagan sila Kapwa sila maganda at sino man sa kanila ay hahangarin kong maging kabiyak ng dibdib. Alam ko na, ang mabuti, daanin ko sila sa pagsubok. Pasisikatin ko ng husto ang araw at titingnan ko kung sino sa kanila ang lalo't higit na masipag. Bukan, hindi mo ba napapansin biglang tumindi ang sikat ng araw? Parang dinadarang na apoy ang aking balat. Oo nga, ngunit hindi naman ganyan kanina. Akala ko nga'y uulan dahil makulimlim ang langit. Talagang kahit ang panahon ay mapagbiro. Ang init-init talaga, Fukan. Hindi na ako makakatagal pa. Sisilong muna ako. Nagdidilim sa init ng araw ang aking paningin. Sige, dun ka muna sa ilalim ng puno. Pupunuin ko lang ng sitaw itong aking buslo at tayo'y uuwi na. Lalapitan ko ang iyong naiwan, siyang ibig kong mapangasawa. Magandang araw sa iyo, magandang binibini. Ha? Sino ka? Ako si Lumawig. Ikaw, ano ang pangalan mo? Ang pangalan ko'y Fukan. Bigyan mo ako ng isang sitaw. Heto. Ngunit ano ang gagawin mo sa iisa lamang? Tama na ito. Masdan mo ang gagawin ko. Ihampas ko ang isang sitaw na ito sa iyong buslo at napuno ng sito ang buslo ko. Paano nangyari iyon? Hindi yata ako makapaniwala. hindi mo dapat ipagtaka iyon, Fukan. At mula din ngayon, ikaw ay tatawagin na sa pangalang Kayapon. Wala kang karapatang palitan ang pangalan ko. May karapatan ako dahil ikaw ang aking magiging kabiyak ng dibdib. Ako? Sino ang iyong ama, Kayapon? Si Batangga. Umuwi na kayong magkapatid. Ipagbigaan lang mo sa iyong amang si Batangga ang aking hangaring ikaw ay aking makaisang dibdib. Wala akong tutol na makaisang dibdib mo, Lumawig, ang aking bunsong anak na si Fukan. Tinanong ko siya at inamin niya na kahit kanina lamang kayo nagkita, nadamanan niya na mahal ka niya. Ama. Totoo naman ang sinabi ko. Hindi ba, Fukan? Kaya naman, Lumawig, nakita mong nakababa ang aming hagdan sa pagdating mo. Tanda na ikaw ay tinatanggap namin hindi lamang sa aming bahay, kundi sa aming kalooban. Isa pa, tunay na gumaan din ang aking loob sa iyo nang pag-akyat mo'y humingi ka ng tubig sa amin. Iyan ay isang tanda ng magandang asal. Ngayon pa man ay ituring mo ako bilang iyong ama at ikaw naman ay tinuturing ko na ring isang anak. Marami pong salamat, Amang Batangga. Hayaan ninyong gantihan ang inyong kabutiang loob. Samahan ninyo ako sa inyong kulungan ng baboy at manok. Bakit, Lumawig? Malalaman din ninyo, Amang Batangga. Pakakainin ko ang iyong mga alaga, Amang Batangga. Ngunit, kapapakain ko lamang sa kanila, Lumawig.
Itong baboy mo na ang uunahin ko. Napuno ng mga baboy ang kulungan ko. Ang dami-dami. Ha ha ha. Hindi lamang iyan, Amang Batangga. Pakakainin ko naman ngayon ang mga manok. Napuno rin ng mga manok ang kulungan ko. Talagang kahanga-hanga ka, Lumawi. Ikaw nga ang dapat lamang maging asawa ni Fokan. Wala nang iba. Pinag-isang dibdib nga sina Lumawig at Fokan, at mula noon si Fokan ay tinawag na nakilala sa pangalang Kayapon. Agad naging maunlad ang pamumuhay ng mag-asawa dahil sa aking kapangyarihan ni Lumawig. At dahil din sa kasipagan ni Kayapon, gayon pa man, kinaiinisan si Lumawig ng kanyang bayaw na si Panoy. Kuripot ka, Lumawig. Bakit mo naman nasabi iyon? Dahil marami kang baboy, wala ka namang kinakatay kahit isa. Huwag kang maiinip, Panoy. Sa loob lamang ng ilang araw, magdaraos ako ng isang kanyaw. Ang kanyaw ko ang magiging huwaran ng iba pang kanyaw na idinaraos dito at sa iba pang lugar. Tinupad naman ni Lumawig ang kanyang pangako. Inanyayahan niya ang mga kapuok, malayo man at malapit upang saksihan ang kanyang kanyaw. Nagdatingan namang lahat ang mga inanyayahan, ngunit sa malaking pagtataka nila, Wala kahit isang baboy na kakatayin? At wala kahit isang butil ng bigas ang isasaing? Binibiro kaya tayo ni Lumawig? Kaunting katahimikan lamang, mga kasama. Sinabi kong sa araw na ito'y magdaraos tayo ng isang kanyaw, kaya tayo magkakaroon ng isang kanyaw, huwag kayong mabahala. Nasaan ang pagkain? Tayo ba'y magtitinginan na lamang? Malayo pa ang aming pinagmulan, at kami nagugutom na. Ha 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 ha. Huwag kayong mag-alala. Kumuha kayo ng 5 malaking palayok at isa lang ninyo kahit walang laman. ang palayok daw, iyong malalaki. Heto, 5 palayok ito, Lumawig. Isasalang namin kahit walang laman? Kahit walang laman. Napuno ng kanin ang mga palayok. Hindi lang iyan, mga kasama. Tingnan ninyo ako. Haharap ako sa bundok, kalawitan at hihiling ako. Bumaba dito sa kinatatayuan ko ang isang kawan ng baboy. Isang kawan ng mga usa? Hindi kayo kundi mga baboy ang tinawag ko. Magbalik kayo sa pinagmulan ninyo. Bumaba dito ang isang kawan ng baboy. Ang daming baboy. Ngayon, bawat isa sa inyo'y manghuli ng isa. Lumawig, lahat sila'y nakahuli ng baboy, ngunit ako, kahit buntot ng baboy ay wala akong nakuha. Bakit sa akin lamang mailap ang mga baboy? Lumawig! Sapagkat pinarusahan kita, Panoy. Sadyang pinailag ko sa iyo ang mga baboy dahil mula nang magtaling puso kami ng iyong kapatid na si Kayapon, wala ka nang ginawa kundi ang pag-isipan ako ng masama. Ngunit dahil naawa ko sa iyo, ngayon papayagan kitang makahuli ng isang baboy. Mga kasama, katayin na natin ang mga baboy, iluto natin ang iba at ang matiray paghati-hatian ninyo at iwi sa bahay. Inuulit ko, hating-hati. Ayokong kahit isa'y tatanggap ng labis o kaya'y kulang. Pantay-pantay tayong lahat dito. Katapos ng kanyaw ding iyon ay tinuruan ni Lumawig ang kalalakihan ng tungkol sa pagkikipagdigma. Ipinagsama sila ni Lumawig sa bundok Inchakweg at dooy nakidigma nila ang Liping Sandanga.
kay tibay sa labanan ng mga sandanga. Habang nagtatagal ay lalo silang tumatatag at tumatapang. Marami nang napapatay sa amin. Kailangang umurong kami, kundi malalagas kaming lahat. Mga kasama, umurong tayo! Umurong tayo! Huwag kayong sumunod kay Lumawig, mga kasama. Narito na tayo kaya lumaban tayo hanggang mamatay. Sundin natin si Panoy, mga kasama. Paano pa tayo makakaurong sa ganitong kalagayan? Pagod na tayo, kaya mamatay na kung mamatay. Nakauhaw na tayo. Pawis ko man ngayon ay higit na matamis pa sa alak. Tuyong-tuyo na ang aking dila at lalamunan. Ha! Isang bukal mula sa bato. Tubig mga kasama, tubig! Ang sarap ng tubig, ang lamig-lamig. Ah! Muli kitang paparusahan ngayon, Panoy. Isa kang kaaway, kaya... Huwag, Lumawig! Huwag! Huwag! Isinuot ni Lumawig ang ulo ni Panoy sa butas ng bato. Ngunit tignan mo, hindi pa rin mapigil ang daloy ng tubig. Pinarusahan ni Lumawig si Panoy. Mula ngayon, lagi nating susundin si Lumawig. Mabuhay si Lumawig! Mabuhay! Bukod sa pakikidigma, marami pang itinuro si Lumawig sa mga Tagalupa. Tinuruan niya sila ng pangingisda, pangangaso, pagpapanday, pagbiyak ng bato, paggawa ng linang, pagpapatubig sa bukid, paggawa ng buslo at paghahabi. Itinatag din ni Lumawig ang ato o isang lugar pulungan upang doon magtalakay ng mga tao ang kanilang mga pangunahing suliranin sa buhay. Higit sa lahat, tinuruan din sila ni Lumawig ng mga wastong asal at kilos upang sila'y mabuhay ng mapayapa at nagtutulungan. Ipinagbawal din ni Lumawig ang pagnanakaw, paninirang kapwa, pakikiapid, labis na pagkain at pag-inom, ang katamaran at ang pagyayabang. Sa bandang huli, naisip ni Lumawig na sapat na ang lahat kaya babalik na siya sa kanyang pinagmulan, ang kalangitan. Iwan ng mga anak mo, Lumawig. Mahal ka namin at sino na ang titingin sa amin kapag nawala ka? Huwag kang mag-alala, Kayapon. Sa pag-alis ko, makakatagpo ka ng bagong asawa, isang balo. Siya ang titingin sa iyo at sa ating dalawang anak. Ayoko lumawig. Kung hindi rin lamang ikaw ang makakasama ko ay ako na lamang mag-isa ang mag-aaruga sa ating mga anak. Ayoko lumawig. Kung hindi rin lamang ikaw ang Ayoko lumawig. Kung hindi rin lamang ikaw ang makakasama ko ay ako na lamang mag-isa ang mag-aaruga sa ating mga anak. Huwag ka nang umiyak, Kayapon. Ipabahala mo sa akin ang lahat. Ako ang higit na nakakabatid kung ano ang makabubuti sa iyo at sa ating dalawang anak. At tandaan mo ito, Kayapon, sa iyo ang magandang kapalaran hanggang ikaw ay hindi dumadalo o sumasayaw sa isang kanyaw. Ipangako mo sa akin, Kayapon, na hindi mo ako susuwayin.